What's up guys, me again Rich and we are back again for another tech video. So sa video natin ito, kung napanood mo yung previous video natin na kung saan nag-build tayo ng full PC set for 28,000 pesos. So sinabi ko nga doon na meron akong gustong i-review na monitor na kasama doon sa full set na yon. Well, meron itong unknown brand for me na 27-inch 75Hz na monitor. Tapos IPS display. So parang na-curious ako So gusto ko siya i-review, sabi ko nga doon. So eto na siya. So ito, yung monitor na yon. Ayan, yung Fonudar 27-inch IPS panel 1080p Full HD display 75Hz with VGA at HDMI for connectivity, wall mountable, at again, low power consumption. So, unbox natin. Okay, so out from the box. Slide. Baka may malaglag. Slide. Okay. So, power cable. HDMI cable, may kasamang screw, yung kanyang leg para sa stand, yung base ng stand, and ano ba? Yung power adapter, ito, and yung monitor itself. So ito na yung ating monitor. Ito yung mga style na yan. Fonudar. Hindi ko Fonudar nga. Fonudar yung pagkaka pronounce. So, here it is. And 27-inch IPS panel. So, manipis nga yung kanyang mga bezels. Sa baba, yung kanyang chin, ayan, medyo manipis, medyo makapal. Pero yung sides sa kabilaang side tapos sa taas, manipis lang talaga. So, subukan natin siya paganahin. Mukhang maganda eh. So, ito na. Ito na yung ating monitor na 27-inch, 75Hz. So, check nga natin kung 75Hz siya. Pura tayo sa display settings. Oh, taas ng kanyang resolution So, hindi lang pala 1920 by 1080p yung max resolution niya. Meron din siyang 1920 by 1200 at meron din siyang 2560 by 1440. Okay rin pala yung kanyang display So punta tayo dito sa kanyang advanced display settings. Okay. Display adapter properties for display 1. Monitor 60Hz. Pwede natin siya gawing 75Hz. Okay keep changes. Ayan. Ang linaw ng display niya, kaya dito na ako sa side hindi siya blurry sa end part sa kabila. Okay naman. So testingin natin. Okay, start test tayo. Okay. So, para mas malinaw sa inyo. Good. Pero yun nga lang, may napansin ako na na para may hairline. Ito. Hairline na gas-gas. So, maybe it's a factory defect.
Pero may hairline siya na gas-gas. Kaya isang ano lang naman yan. Isolated case lang naman yan. Nasa labas naman siya. Wala siya sa loob. So, okay pa rin. Okay. White, red, green. No dead pixels. Blue. Okay. Grayscale. Get it 25%, 50%, 75. Good. RGB, background. Change natin. Okay naman. Ayan, color test tayo. Okay naman. Gradients. Ayan, so dark doon. Medyo maliwanag dito sa side na to. Goods din. Maganda siya. Kahit basic lang yung pag-test na ginagawa natin, okay siya. Speed. Mas okay siya compared sa dalawang review ko nung nakaraan. Mas clear yung tong movement ito, tong speed nung pixels per second. Okay siya. Ayan, distance. Mas okay siya kumpara doon sa isa. Mas maganda yung response niya. So yeah, yun lang. Hanggang dito lang yung ating quick review and unboxing sa monitor na to. Kasi na-curious lang talaga ako kung anong monitor ito kasi hindi talaga familiar sa brand. So yeah, hanggang dito lang. Sana may natuto na kayo at sana nagustuhan nyo. And if you do like this video, hit the thumbs up. And if hindi, okay lang. Pero huwag nyo kalimutan mag-subscribe at hit that notification bell for more updates. At kung sa tingin mo, nakatulong sa'yo itong video na to, pakishare na rin. Malay mo, makatulong din sa iba. And if you want to support ang ating channel, feel free to click that thanks button sa baba dahil malaking tulong yan sa ating channel. Or, you can just simply be a member sa ating channel by clicking the join button and enjoy the perks na ino-offer ng ating membership. So bago magpaalam, mag-iiwan ulit ako sa inyo ng Rich Mind kasabihan. Nung bata ka, ang hinihingi mo lang sukle. Pero ngayon, assurance at security na. Bye!